today's video man ka makuha guys. So nakuha ko guwapa guys. Pero guys, kapag guys. So ato nang i-try ni ito ang guwapa guys. Ato i-try sa itong face. Ano yung foundation? Guys, Focal Work. Kapatay guli guys. Try lang ko ang ilang mas kulikan karang kuha. Hindi kami kasabong kay lotas soup. Try lang ito. Ang shade guys 01. Ano yung information sa Focal Work? So shade guys 01. Kamari guys, kay muna tabi ka pala guys. Tago lang guys, takta na yung pagdito sa tayo. Ako pa din na siya ako. Putira kayo sa kwan. Sa cellphone no. Tika yun. Ito pula naman account tag. Account tag. Ano siya guys? Muna naman tagkuhan sa foundation. Dila siya magkaraoke. Ika lang kuhan kayo siya guys. Ayaw tanawin kayo. Namang ko dito sa taas. Yeah, against the light ba? Then, umano na guys. Kanina pong Focal Work nga kaya ito ganito na pomade na eyebrow pomade. Wala pa na siya nagkana kung mga guys. Wala pa din na kilay ba? Kaya wala pa na kuwan. Wala pa na shave. Ano kay quadra guys na cooler. Hindi ko ganang gamit yung cooler guys. Sakitan ko guys. Ako kay quadra guys. Electric nga para sa para sa kilay. Wala pa lubat itong kuwan. Electric kuwan. Eyebrow primer. Basket ka dating? Ming! Awa ni Ming! Ano guys? And after that, ato siyang ikuan. Hindi na natin nimi sila. May data. Magyapon, mapapas naman gyapon. May ko tarot. Then, puro na siya kuan guys. Ato siya follower then kani siya kay. Kani rin nasa guys. Kani open. Oh, kani. Dash ay panang to na. Kanang eyeshadow. Mana guys, sapa guys, para repair dito. Hindi na natin guys. Fight na guys. Ano guys? Ito lagi try ba? Ano ko siya guys? Thanks for watching.